Celine. Good morning, good evening, good afternoon. Saan man kayo? Yes, wala akong masyadong video. Hopefully, nandito pa rin kayo, nanonood. And today, it's Tuesday. Malamig. So, andito lang ako sa bahay. Usually, pag walang pasok, andito lang ako sa bahay. Tapos, pagkikita ko sa inyo ang project ko today. I will try my best na liligpitin ang mga kalat sa room. So, tingnan nyo. This is my second room sa bahay. Pakikita ko sa inyo. Dito ako minsan nagbi-video. So, ito. This is a mess. So, ready na yung mga suitcase namin. Yeah, for travel next month. So, ito yung mga naipon kong mga ano ba yun? Mga pasalubong. So, meron pang box doon. Tapos, yan. Para tong tour, no? Yan, nilalagay ko yung mga bag ko nandyan. Tapos yung mga abubot. Ito yung room na nandito yung mother ko, dito siya, yung second room. Tapos, yeah, parang nilagay ko lang lahat ng mga shopping here and there. So, ito, ang kalat talaga. So, ito, hindi ko pa to na bago ko itong binili. Ano ba to? Ay, shampoo. Okay, yung shampoo yan. So, yan. I'll try my best yung suitcase ko. Dalawa lang ata to. Kulang pa ng dalawa. So, ita-try ko, i-compress ko sila. Tapos, ito is, makikita ko mamaya yung birthday haul ko. So, parang i-incorporate ko dito sa video. So, yan. Nakita niyo yung kalat. Nandyan. Ewan ko ba, kailan ako mag-uumpisa. Tinatamad ako. Actually, anong oras na ngayon? I think mga almost 1 PM na. So, I will really try my best na matapos ko tong nito. So, pansin nyo, nagpagupit. Pero to bago tong blow dry. So, ganyan sila. Ganyan tong buko. Pero, yung actual hair talaga is kulot siya. So, yan, maganda pa siya tingnan. Pero pag nag-shower na, nag-shampoo na, iba na to, buhag-hag na to siya. So, yes, ipakikita ko pala ang binili ko sa yung birthday ko. Dalawa lang naman. So, ipakikita ko. So, I found a spot dito. Dito ako magbi-video. So, nakita niyo siguro ang daming kalat dyan. So, ito yung birthday haul ko. You know, malaki, no? Malaking micro-course bag. Di bag ang binili ko for a change. But, actually, regalo to ng asawa ko na nauto ko na, bigyan ako ng regalo. So, sabi ko, I'm not gonna buy a bag, but I need parang winter coat. Parang winter coat. Winter coat talaga siya. Kasi yun sa akin, nalumaan ko na yun. Mga, ano ba yun? Mga 2 to 3 years na siguro yung coat ko na brown. Tapos, ewan ko ba kung nasaan na yun. Pero yun ang palagi kong ginagamit. Nagpunta kami ng Canada. Yun ang ginagamit ko. Yun nandito yung nanay ko. I think last year, ginagamit ko pa. So, I think it's about time na bumili ng bago. So, bumili ako ng micro-course. So, ito yung winter coat. Black siya. Tapos, mataas siya. Hopefully, makita niyo. Ayan. So, tingnan ko muna ito. Nag-i-insert ako ng picture dito. Sukat ko to siya. Ayan. So, ito. Yung hood niya. At is removable to siya eh. So, yan. Nothing special. Winter coat. Pero, kailangan talaga. Tapos, meron pang isa.
merong isang bag na Michael Kors. Hulaan nyo kung ano nandito. It's a... Anong hula nyo? Anong hula nyo? It's a... Chining! It's a wallet. Yeah, bumili na naman ako ng wallet kasi sale siya eh. It's an outlet, hindi to sa mall, it's an outlet. Punta kami sa outlet mall. Oh, ito palang pangalan niya. Kinsley wallet. Maganda siya kasi, nagandahan ako sa kanya. Hindi yung typical na wallet na gusto ko, yung open talaga. Ito, ganito siya. Tapos gusto ko yung hardware niya dito. Tapos yung kulay niya is parang siyang mustard yellow. So, ganyan. May mga card slots siya. So, marami ka talaga dito. So, alam niyo naman, meron pa akong isang wallet na nabili din na like a month ago. So, dalawa na. Pero I think gusto yun ng sister ko yung isa. So, baka, bigay yun sa kanya. So, yan. Meron din siyang pocket sa back. So, maganda. Maganda yung wallet. Ito pala yung original price niya. Pero ang mura talaga. Nakuha lang siya ng, parang less than $50. So, from that price, malaki na talaga yung discount, no? So, yun lang. Yung nabili ko parang sa birthday ko talaga. Binili namin. Tapos, itong code. Ano pala akong pakita? Tingnan ko nga. Nabili ko yung ito. Pero hindi ko pa ito siya nagamit. Baka gagamitin ko mamaya. It's for, sabi ng sa salon, maganda daw to sa frizzy hair. Maganda yung packaging, ha. Hopefully magustuhan ko to siya. Let's open this. So, it's a 300 ml. Ito na yung shampoo niya. Tapos, ito yung conditioner niya. Sabi ng beautician, yung ng buhok ko, nagupit. Sabi niya maganda daw yun sa klase ng buhok ko para hindi daw masyadong yung sa kulot-kulot na daw siya, mag-freeze siya. So, we'll see kung magustuhan ko to. So, gagamitin ko yan siya mamaya. So, that's it for now. And hopefully, nagustuhan niyo yung video ko. And, I've been planning to make videos, but, talaga, tamad. I'm thinking of buying a new lipstick. Kasi, old na yung mga lipstick ko. So, we'll see pag may nakita akong magandang deal sa mga lipsticks, lip gloss. So, that's it for now. And I'll see you again on my next video. Bye-bye. So, update. Meron na akong nagawa. So, wala na siya dyan. Nandito na mostly sa suitcase. Ko na sila. Nakip ko na sila dito. Ready na. Tapos may mga konti-konti na lang. May mga box pa doon. But I have to keep them sa attic kasi hindi ko sila tinatapon. Kinikip ko sila. Tapos yung paper bag ng Michael Kors. Mamaya. Ayan ako yan siya. But at least, may nagawa ako ngayon. Productive. So, yan. Happy.